Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. Sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nilulhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lulhatiin mo ako sa iyo rin ang kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalain ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, upang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Muna po, pasalamatan na ko, ini nga pa kayo ang pupukul yan. Nadola po paman niya po, tinggalan mo po yan. Yung pangin nga pa kayo si Diyos po, pasalamatan na ko, parinulog mo yan po, kapag yung mga ayaw. Diyos po na po ngayon sa sindarete. Yung paano yung mupul po yan na ko. At kami po rin yung mga kaya Espiritu ang po ang ikatuwa. Yung pangin nga pa kayo si Diyos po, yung tumagaran kami po yan. Sana po Pino, nanapwasama po pamalaan din kayo yung balang puso kung kaisipan. Balang kami na Diyos ko, kaya kami papanalan. Kumain nyo na kung kulang na po din kayo yung puso ang kung kaisipan. Salamat po rin na kay Diyos ko, itemang po sa balang kakapatag, malipat po kayo maintas sa balang kengro. Sa balang manalakaran, kayo sa pandayanan. Sana po Pino, yung balang ngayon kayo ng dyan kung matibiyog. Ngayon kayo, kung ikaw man sa ito para mga sa sarili ko na tayo kita umanan kaya. Tigpanin rin nga ba kayo ni Diyos ko nga na po rin yung kinapapatag o kaya nga rin pinili ko kayo na Diyos ko sana. Ngayon mo man diyan kung itakya kong upaya ko kakala mo kayo ba't kaya ka sana po gino kanapon sa aking pamanamit kaya ng walang puso. Titigap lang tungkulan kayo ka so Diyos ko sa buhay batang doon kung kaya lang sa inyo kayo titigap lang tungkulan kayo ka. Bantay sa Diyos ko sa pagkakamang Espiritu Santo bang niya pong turo o pumayag kayo nga ba paano lumibalik kasi kami po ang pumayag niyo gawin ay kasulong namin kayo kasalutang kaya ipasalamat po yun nga pa kayo siya ng po sa balang mika kapatid Diyos po salamat po bilas kayo ng po kapayapan yun po sa tuwayo ay po kayo kayo panuwanan sana po ginulong niyo naman po kayo kami ngayon na kita kapanagdaman ng po problema sana po Diyos ko patang umanuli kami mga pakas ng sako pantalita. Ito pong kasang kanan kaya po manyaring maratingkat kayo parang sa rin. Ipangin po nga ba kayo Diyos ko yung mga pumisa ng kaliya sa iyong kampitan kung paano na naman daring kayo parang po ang pong kayo sa ito. Ipay ka po ba kung mula? Diyos ko yung po yung kayo sa mo kayo bangin nga ba? Diyos ko sa po kanil mo puntang ba ka? At manil mo niya mga puntang ba pa rin kang mga sa mga pong para
Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay isang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay isang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumnidad.
Diyos magkalubiyang, king panalangin niyo, nginitinipayan, ing Espiritu Santo, uling yang atiyo, king pamanwalayo, ing maya pawaras ke kong anyabot ko. Ika mang gitara ito, no may gitara mo, kaya masanting mansyon, tukyanda ka. King uli niti, ika'y ikaw nga, ginto ang pompila, era ko warinan, nuniking puso yung tunay kapanwalan at agagawayo in Diyos na'y ablasan. Nung kakilalayo, balang sariliyo, tinkong obligasyon, kabang biyeyo at iyo, balik-balik na lang, ding torong at iyo, kagawa na babi, Diyos yan kayo, bakong lalong mito, asa sadyayo yan, king balang pinandit, at itipon yo yan, ing takot king Diyos, iti yang kabiasnan, king balang pinandit. Bundeng puso yo, king balang pinandi, kabang mabiye kayo, ning pamakiramdam, yan tingang lalto, bakas yung lalakwan, letra lang babasan, lulwal ke ngasbukyoy, balang makiramdam, sana anak ng Diyos, ikayo'y ikongan,
Ningke kong sarili, ke kong pakikwanan, metong kong uliran, balang alino yung yan ating magkarugang. Nino man ke kayo, kasalpantayanan, mayandaralan nyo, kimbalang penandit, ating pamibayo, emuking amanong kinas bokyo lulwal, nuneting magmarkang itiyan lalawan, ninuman ke kayo ababasarayan, kasalpantayanan, at meking kanyaman, lang pa magkunwari, iti magariya, bayo ng melalang, Kristo kaya bena, eding bagekete, paninasan yula, nune bage karin, yan mabielang letra, karitak naning biye, pakatandaanan nyo, nung alako kaya, alayo ke kayo, tining mimulat nung ngeni sarili yo, meto nga bantayog, ning kapanwalan nyo, pilit yengi dala, iti at nang kayan, dingke kong sarili, lubos metulian, kapamilataning, daramdam ko ngaral, kimbalang penandit, eko mapapagal, yulit ko ke kayo, yan pag-isipan yung metong king pagkalog, king pakiramdam yo, metong kong ang sablang, lelening batiso, mitanam na kongan, kalerdo niliwo, dutong kong bitanam, batis king lelena, kalerdot kauran, eko makobunga, yambong ngayong ngayan, paman nagumpeya, kasalpantayanan, kekone at yuya, dalan yung mabilog, ingkapanwalan nyo,
alang kayang ganan, natyone ke kayo, king balang penandit, nganing sariliyo, at atin kong takot, kusang gagawawo. Miyatulan kong mayang, ikayo ninuman, ekaring amanong, itiyan at tululuan, nune pamanyapat, tutuyong gagawan, metong lang sandatang, ke kompa kilaban, balene mutula, king pilan banwayo, sibulakarinan, lintoying dapatiyo, oyan mayayakit, alang paintunan niyo, pelalong dinganak, amakaintindiwo, ilang magpatutong, tinakong depaton, metong neng modeloing, ke kayong gagawan, yan laganap neying, kasal pantayanan, inyaing adwan ko, na ulit-ulitan. Ibalayng mate ko, miyabe-yabe kayo, banal yung tungkulan, tutuing apapalto, ding balang sarili, yan ay iingat yu, metong kong modelong, lulwal kengas bukyo, king balang penandit, no ko pamanmunta, sibulakarinan, linoing di sana, yan na abilang, ninong mani muna, ding kaya na kaniyo, kuswelo paya. Pinulot da kekoing, ing pamakiramdam, mitayis dinamdam, laban alakalam, ang ganging panawon, idad yu dinatang, laben yung anak yo, nung nanoing gagawan. Lipat na lipat ning, dita pamibata, ikwarang meragol, ilaring binina, dutong amitanam, batis king lelena, niyat aliwa, dingke kong pamilya. Balen kanwanan mo, ke kasasabihan ko, balening salang niyan king naponyo, hanggang aneng lati, undap yawo,
ngeni ing lablab na yane na mama ko kalerdot kauran ing sala na tiyo ikong mamaranom ing balang di sanyo lartoy ing bini ating mititikdo bakasyong uliran ay ti agawayo kasal pantayanan alang mabayat ng at alang mabayat tawoking burina potang ena buri sabla masakit ya dapat keng burina bien adarame ya danak ko kinyato metulin na kayo dakal nung kabiasnan adaramdaman niyo yan tumpang babo ng pagkalab ning Ginoo ikaw waringening alagad ng lalto kasal pantayanan esa mabuburang ing tunay ng laman yan may ayagit ng emuking amano tira kakilala nino mang manakit yan pakisabi na ningo payo ning Diyos ngeniyang kagamyong katawan at katang wanyan mababatyong tunay may yayakit iti ang gawan yo alang mabobra kinganggang depatyo kasal pantayanan at meking kanyaman potang pamanwala yogawan yung mayan misasan metong kong tumod kong paralan upaya na ning Diyos ibienakekongan alang mabuburang king balang depatyo pablasang depat ne ning tutugewayo ning ke kong sarili aral ayateyo ating pagiligan karing sariliyo ngini balen saglit kako damdam kongan maglambis kong mulit luklokyo kanyaman ikayong babaeng ni makaramdam na nung igit ngening lata por manggawan bayang makilala ing sibulal toyo layang kamatayan yan makikilala ni saglit ko pang mimitan panipa kumusta kong sablake kayo nanulap dingke kong aramdam Diyos yang tulanayan ing metong king dakal kakilalang gawan uling lonyeng palis yung kakalingwan
Nung makayap tas lang sukat ng dalan, dimdam yung mano niya mandang loklok yo, o nandak kong eni, babayeng atiyo, nano neng merapat, pisasan metong yo, kunesang betlan ing obligasyon yo, panahon makaras, oras lilipas siya, dakalang manayang, matayan akit da, iko'y makibalo, Diyos ng Borena, mitan ko sa gulit, di namdam tekdola. Manayap. Lumapit na ko mo, tunggal-tunggal ba akong makuswelo? Bayan tanggapan ng galal, tunggal-tunggal ke kayo. Makibat ko, Kenny. Metong komong magaral ngeni, keta-keta. Bang kanita, ibiyeke ke kayo. Ing banal po mangutang niya makawong kekatang proyekto. Ngani po pakibatan taya po nung nano mong maging paralan amalyaring gawan tamo po lalo na po itamong talasal pantaya. Makanya po yung kutang naning banal. Pakibat kayo mo po. Banal, kung para ka na ako po, kimpong ka na akong kasalpantayanan. Pagumpisang ko na pong titipon, kita pong agyo ko, uli na pong malya ka na ako, yung kaya katamong kapaniwala nung makananuya pong. Opo. Kaya kayo, uling anak na kayo, kalugod-lugod, ay anak na nin Diyos, at dinipo na kayo. Sige, sulong mo. Ita pong agyo ko banal, iya po siguro yung agawa ko. Opo. Para po kanako kasi banal, kaya pa po wasabi, pero talagang king loob ko, 50 po yung babi ako. Opo, 50,000 po yung babi ako kaya katamong. Opo. Ulim pong banal, man po ako kutang. Pegumpisang ko ne po yun eh. May katadwa na ako po, baluda po rin kaya katang kapatad. Banting mo payang mababalula, ringke kayong pamiyagayagwe. Banting mo payang yung gastos na ning tabernakulo, mayakit siya. Bakem balong tuglungan nung magkano pa yung kailangan. Magkalub kayo nung ela makalista, mayayakit, kintinta yung pompapil, makanano ko nga tulan. Makanano kong gawan, makanano kong manyawan, karetang maygit abinyeyo nung alakong letraken. Makanano kong ikutang king mamuntukan nung magkanula. Eko boritang kakapkapyo, king mamuntukan. Yan eh. Pasulat siyang lagyoyo rin hanggang eganaganang magdonasyon. Pasulat siya rin lagyoyo at itang hanggang pagkalam yung donasyon, ibiyayla. Iti, yang mayo. Makasula na po. Magkano na rin donasyon? Kaya pa ito, yung mamuntukan. Oreta din dambulo. Ring opisyalis, tinipo nila.
makalumdong ang kanita. Ala na kanita. Ala ng karagdagang kanita. Ngayon, nakala salamat. Salamat kay ko nga ning kanwanan at kapayapan tanggapan niya. Ngayon, awsan me saguli inanak na nimpili. Itang mayayakit king kaunlaran ngayon kapatad na ng ating tungkulang ken. Awsan kay saguli ing kapatad na. Kaluguran balo ko yung puso mo busilak ya. Balo ko yung puso mo mabilog yang timbola nga lang lamat. Kapamilatana ning kekang pamaningat ning kasalpantayanan. Ngeni ingaduan ko keka, ikayong atlong mikakapatad, amay git at ingasawop, ika ng balang magdisposisyon, teri ng kung karapatan, igit lalo na king kapatad mong maragol a kapakinabangnan, king kapaniwalan. Kailangan agad nung lulub tunggal dita pakakalali, baneng mibububo, ing kaya kayong plano king kasalpantayanan. Iti mo yung briko kaya ka. Di nga dua mong kapatad, pakisabyan mo pa. Dili itang metong nung magkarga ka nga dua malis, sukal, at ingkong at itipon at silaban. Ako magkasakit, ang iyang mumuran at ingkong patawan. Makanya nimburi ko. Dakal asalamat kay ko hanggang migkalob. Sasabianing libro, ing minye, meto nga pera o magkano, singkop siksak ipagkalob nenin Diyos, magbalik yo king kayang kandungan. Yan, enabiru, nung wari sana karing makilaban, intutos sabihan ko, makalibutan na kayo.
Enako miatras, nune susulong kayo. Ing sibol, dakal ne inagusan, ayala sarana, ingke kayong yumo, kapamilatanan ingke kayong kapamintuan, kasalpantayanan, munang-muna ingke kong pamitipon, disiplinado, akada dingkeraklan. Dingke kong pamilya, apapulot dayan. Kapamilatana, akakitda, karing keraklan na tao, atin kong metong ayuniti, king kekong biye, ikayungan. Dakal asalamat ke kayo. Ngeni, tikdo kayo manalangin tam. Nakamakiabe kang mamages. Samasnan me. Tigtig ka kayong balo mong sunat at tukyantak. Bano mang makswero yung kapatid mo? Bang kanita, nung naman bisang mangbag maragol, uling maligay lang kayong tigtigan mo, mambag lang maragol. Iti yan tula ko. Para keka. O yakong tukyan. Sige. Ingkalam na ning Diyos, ampon kapayapan. Malinis a puso, yang kayang iligan. Ninumang darapat, dapat katutuan. Yan atin yang ablas ang gaman kapilan. Kasalpantayanan, pangayan mabiyaya. King puso ning tao, king pangaturuana. Kelwat na ning oras, pamakiramdam na. Matwang pangataw itim malobasiya. Inggayak ng Kristo, pilit yang sulodyo. Lumakad, anting bayong tao. Balang mabiye dapat, yan agagawayo. Laltoy ay ing bungang, Diyos ablas na kayo. Itang kapayapan, dapat yung katutuan. Mebeyabe koping, metong mong panamdam. Ay, antim mo yung bola, yain kasarilinan. Sakit na ning metong ikong andam-dam yan. Sesin nyo, ingatan nyo, ing pamanwalayo. Makong ang mayakit, ariyan yang dapat iyo. Ing binyenan ning Diyos, mulanggang biyeyo. Geway
yung katutuan niya, yung katutuan linto. Diyos ko salamat po, ngening kawarasan. Babay't lalaki, pumiti punlangan. Abandilang lubos, kinanggang katatuan. Poying sarili ra kakilalamongan. Ginuman nyawad kong po alang hanggang keka. Manibat king mula ay tipo ikitda. Sibulak korinan de tireng di sana. Hanggang ening oras anak mulon mula. Diyos ko lang plano po kakilala mo. E kuman sa lesen po sora puyatyo. Dinan mong si kanan, deti pong anak mo. Ila at dayera lang manandaman. Tanggapan dang sabla, ing pamipala mo. Kakilala mo ng deta ang gangatiyo. At tapat na puso, ingabla si biye mo. Singkop ang pansik sa kandongan day biye mo. Itip po yang wakas kakong karalungan. Ingbalang katawo, Diyos ko pilit nga doon. Kakupe ni bala, dyan mo ngang kanwanan. Marayot malapit lapong manam daman. Yan asa maestro, ingadwan ko keka. Mielang ang timawa ponggang biye mo ya. Ingkarelang biye itingadwan keka hanggang kawakasan. Pumiabe abela. Denilang soyo kong kekopik kalam kong enima muntukan ipakisabi ko. Ekang malulungkot kareting gamit mo. Ingat yung kanela alalabos keni atiyo. Nyamag pa bayala busten mong pasanang mangis na
wang mayap king katong kulanda gang kailangan mo ko wayati kukeka at kanya ni ngablang ni kamarinayan niya yanera kay bili pakatan danan mo kapamilataning ninuman ke kayo na anumang problema agyong gawan yo Apostol Santiago karamengan yen ito yan asayng bendesyon ko ke kayo ke kongan upaya naning Diyos yung kambilan o yan ni tingyato tutuneng salunan king panalangin yo paderyot kambilan disipli nan mayap sablasa releo ke kong obligasyon o yan yang gawan yo ang gake kong anak pibale-bale yut yo ibiyo ing katuruan ding makatanggap na wo dokolo salamat ke kayo ke kongan ing lobyo say edi rimlay idagol payan king kapa mintuan yo itiya langanggan pangako ning Diyos Santiago dinata. Dua tayo po yung basket.
Yang muna po kin Diyos. At bagay kayong pengar ko po ang kapatid. Sablang tutuki kagluta ng Kristo. Alang sawang gagawa ka rin kikatang katungkulan. Mayap ayabak po kay kayongan. Yang una po welcome king kikatamong kapatid. Kabalikbayan, bistat man king makabang panahon, ing lugod na ng Diyos, may koyang payapa, bibalik yan ang pong payapa, yung kikatamo pong kapatid Eddie. Yan sano, palakpakan tayo po. Yang nuwanti kaulagay ang lugod na ng Diyos, anong makananong king simula, tiro na yung paralan kaya gabayane ang gaging kayang pamanuli. Salamat po kikikatamong may payang ganun Diyos. Yan nga yung kikikatamong pong tema, ang batas ng pag-ibig. Siguro po itamo nga natin tang pag-ibig. Po. Para po ka na ko yung bistat man po, luwaya ko yung speaker ngayon Alata mong speaker na makatalaga. In Diyos, yung kayang lugod kaya katamo dalise. Alang sawa. Pablasang kitang bagay-bagay, tunggal ditak makarapat tamang po at makalabag ka rin kayang tuntunan. Pero, ninuman kaya katamo, in Diyos kalguran tayo. Uling balo ko, iya po yung gagabi kaya katamo. Yung tuturo kaya hanggang bagay ang malyaring gawan tamo kabang mabibiyatamo. Hindi naman po kaya katamo in Diyos kalguran tayo. Yang kaya man po basa ng referensyanan yung kaya katamong tema atin mo rin magpaliwanag. Iya ko po siguro yung sabi ko mukaragdagan yung sabi na ni Manalay Espiritu. Salamat po karatang tinalakad, lalong salamat ka rin tinalakad niya po. Waling balo kung misasan mo itong tamo, kaya katang proyekto. Para po ka na ako siguro yung uling daratang niya yung katamong proyekto, bayong sentro, bayong banwa, bayong piblas niya po. Yang malambat na pong bagay, kaya katamong gagawan, kaya katamo yung may kumpisa, ulitan ko, manyat kong dispensa kaya kayo, itamong kapatid kong babay. Kaya tapong banebane, kabang paplano tayo yung katamong sentro, paplano ta na naman sana po yung katang pamamiblas. Iyak po sa sabihin yung katamo sa tinapiblas. Pero nung tukyan tayo yung katang batas, makananuta lang ngakit yung babay, makananuta lang ngakilala ding lalaki, nung pareho-pareho taong po susulod. Absented kaya po yung kanakong anak, walang niya ako, wala akong anak na lalaki. Ay babae, po lang ang lalaki. Pag sabi ko na po kaya kayo yan. Huling nga lang akong anak na lalaki, babae, lalaki lang ang pure ang anak ko, tayo lawan. Hanyapin po siguro, kaya bibin niya mo kesulod mi. Ne po? Pero maliban po, kaya kung kasuyo, gana kayong kapatid ko, at tamo pong memorandum kita. Kapilantaya po kaya, sanayan, ing bagay ang tiniya sulod tamong makapalda tamongan. Kaya na kanya matuwaya, mang kanita, kabang mibabayo yung kikatamong sentro, mibabayo mo naman yung sulod tam. Manyan ko pong dispensa kay kayo kapatad. Mang kanita lubos mayakit yung kikatamong pamagbayo, bayo yung kikatamong sentro, siguro kanita makapaldanongan at makapantalon na keman. Yan na kayo mong pumalyaring magpalda Mapay kayo, malyari kong magpantalon, pero ikay, may kayo malyaring magpalda. Kanyapin po sasabihan kayo ni uling kaluguran na kayo kapatid. Uling kaya katamo yung mag-umpisa ng mission kasi malulungkot ko naman. Potang sabihanan ng Manalay Espiritu at din kaya katangking pamunuan. Din kaya katamong opisyalis.
Yung pong kaya katamong matas, kaya katamong PVC 5, kaya katang kapatid Derek. Noon ano po yung bibera, kaya matas, kaya katamo, papabalo na ang kaya katamo. Kaya ako po, yung pangarap ko, yung kaya katamong kasalpantayanan, pamisasan metong, pamikakalugod, mayaki iya po. At katatawlayan mo po ngayon, mayakit inipining palda na mo. Kaya ako rin po milala ko pag-asa. Siguro, katalagad na ng bayo sentro, bayo na nga po yung paldatam. Kanita lunto yung mayayos. Ngayon yung po mayayos siya, at lalo yung lunto mayayos. Hindi katampaman niyan ba? Kanita po siguro, wala tamong adbuang kin Diyos na inabye. Uling tutukita mo yung murina niya po. Sabihan tamo kaya katang sarili nung menyad, tamo yung nagadpig kalob ng Diyos, kulang pa siguro. Niya po. Hanyapin po ako, agkatanda kayo kung pingari ko po ang kapatad. Nung ngalimbawa, karang kaya katang kapatad, ating may kapag-abroad, ating ngali, ating may kasaling sakyan, ating ngali. Manyad tamo po kin Diyos. Uling balo ko kin Diyos makuwal tayo. Di na nimburin diyan kin kayang pipandyan. Gawan tala po rin kaya katang katungkulan kaya tang may itong Diyos. Bangka ni tami panwanan tamo. Alang sawa, karing kaya katang katungkulan. Gawa pa mo, bayota manyawat kin Diyos. Puta ping Diyos sa kaki na yung gagawan tanin tungkulan tamo. Ngayon anak mo iniya na maganda kaya itong mga niya dyan hinangki. Alaya pong pamiliwan kaya katamo pingari kong pong kapatad. Nyapin po, sasabihan ko, huling dinala na naman kay MBA ko. Kanita, sabi ko yun ni kanita, tumbawal na ako ng Espiritu, sabi ko yung mako mo ito. Pero po may tupad. Nyapin po, ulitan ko, makanyang kung may kapagtibig yung kikatang kasalpantayanan, sabi ko na siguro kayo ni kitang minunang panahon na nagpatuto ko. Siguro po ninumang kayo wala pandinanan kiyandelan ko kempye. At kami Garcia, may sasari niyang misis ko, makakompine la rin at lukong anak. 4 kwarto kita ang Garcia ka na ako langan deta inupaang kongan. Ala na ako pong isipan. Ni sinabi ko kayang sarili ko, Diyos ko, nung impagsubok kayo ni kanako, kini ko tumibe, ang maging tapat kin kanako kung tungkulan tatanggapan ko. Dinatangyayin kanakong kapatad, buri nakakanong nga kasabi ni Banal na Espiritu. Minuli ko po. Sabi na ni Banal na Espiritu, kumaka nga ng malalagwan danong king basito. Pakikuanan mo nga ng apay-num mo, gawa akong panulo. Kaya ba nang manalangin ng Banal na Espiritu niyang atine, sabi na kanako, gusto nga inom din niya, nasaksyan mo. Lalo na kingke kang anak. Kaya tapong panganay ako kang mesak. Magtakayin doktor alay ng agit sakit. Sakit kaya na, manalangin ka. Kapatid, manalangin ko po. Yung sabi ko, ngayon nga sa iti, Diyos ko, pakayapan mo nga din masakit ko nga rin. Bako po nga gawain ka na akong katungkulan. Kanya pong ayun dito, may pala na pinandit. Sabi rin, Doktor, bukas lumwal na kayo. Lawin niyo po yung lugod na ng Diyos kaya katam. Ako po itang bili ko nga ita, parinayan ko namang ating mako karang pamilya. Pero ay na tinulot ng Diyos.
hanggang kingin panganay ko, mayampun niya, dela keng Webis, kay bat na keng Manila, sabi na ni doktor, busbusan di yan. Kaya ko po may bisa amin uli kung matini ang pong kay sentro. Pangawebis po nga bak, parikil ko. Sabi na ni Diyos, adwan mo kin Diyos, magibat-batang kang gangin ay biyeke kaya kapal. Kaya katutok lang. Lugod na po ni Diyos, kagumnaning mabilog ay iglesia. Mangyang kubalo, detang mikibalo kanita, kaya biyara kong mamawad kin Diyos, manyawad kin Diyos. Salamat po. Pero kumpisan miya pong tepalan, Webis, pangawebis, masikan niya. Alanin kaya nga dyan. May panteo. Sabi na ning kanakong pengari, Reyana, dala tayo Pangasinan ning anak mo ating manopera. Pigbigyan na kayo ako pang pagbigyan nyo. Pintala na ako ning kikatamong kapatad, bunto ko na ning baryo ngayon. Kuya, balik yung pasibayo may nila yung anak mo. Kapatad, salamat. Pero okay niya pa. Ulingin Diyos siyang mimiyak sa gitin, ni Diyos siyang ginawa, yung Diyos siyang pakayap. Kas na po ni Marmingo, lugod na ng Diyos kinayap niya. Kay Bat Danita, sabi na ng banal, dating ngaldo, bisa kang po nga liya, no? Mangandaywan niya. Hanggang nanan may pang sabatan nga na malaw siya mo rin. Lawan niyo po nginip at Chuya Amerika. Bag 18 banwa niya po. Kuling bano ng Diyos, meging tapat ko yung kanakong tungkulan. Kaya ko naman po sasabihan ng nagagawa ko nga. Pero po yung sarili ko, kaya ko na dapat sabihan ng gawa ko kung kakatang kasal pantayanan. Hindi kayo po yung makibalo. Hanyapin po, agkatanda kayo kung kapatad ko, sana, makanyantang magtibiging kakatang kasal pantayanan, waman nung manyad, takin Diyos na gaday, bibing kailangan tamo, tamo po sasawang manyad kaya, at gagawa ka rin kakatang katungkulan. Bang kanita nun dating, Aldo, in Diyos, mi panuwanan tamo, magkalubiyang ganap kaya katamo. Nung nuka rin tamo ngini, abe-abe, datang sana po yung Aldo po, tanga tsuta, babo, abe-abe, tamo mo naman, nalang mikawani, kaya katamo mi atong man, pasibayo, maya, payabak po, kaya kayo man. Kaya katampong kapatad balikbayan, pata po Bisaya mga musta kaya katam. Brother ready po. Amo na po iabot kay Maya pa oras kaya kayo kalupa na po nin dati yun eh. Medyo kakarog na naman salo. Ako po balo bablasa nga ako po meragol ko yung kasal pantayanan. Ngayon ko mo po aintin dyan nung kapila na mika edad ko ngayon na ako man po lagi mag-nervyos itong kayarap da kayo. Samantalang kanita po alos may sasaglulu kaming mag-texto, ngayon ibala mo. Istong lalakad kong papunta Kenny, isipan ko na kagad po, tausanda ako nga ako. Anya, dyan pong pakasala sa likod mo na, uli po atang makapokus laki ka rin Kenny Kimbabo. Anya, pasensya na ko po ako wala akong malyaring buta maragula pa mag-aral kaya kayo nung nemo po yung
Imburi ko mo po sana at timupo ko rin kay nakan Kenya po rin mahintang matutula ako po uli nga kakit ko lang nung antila kay aktibo lalong lalo na po rin mahintang bala mo kakit kaya naman po yung sarili ko karela niyang mahintang ko at ang gana po niyang kareng kaya nakan uling pong makanyang kami naman anyang ikami nga tsuking kabilya nyo kasalukuyan matutula ko po kanya. Pasalamat ko pong maragul mo naman karing kaya katamong pengari. Uling anak po kadagol a sakripisyo yung inubog da karing karelang anak. Bang mapalyaring maging tapat lang yung karelang tungkulan uling itamo. Yung kaya katamo pong pag-aralan Kenyas na po king kasanting. Mabayat na masanting. Balo yun naman po. Anya maragul na ano pa makanyan mo po pasalamat kung maragul karen pengari at ngini po mi balik kung pasibayo bang komustanda kayo at sana po kentuti kung pa magbalik makanyan mo naman po alang malagas at anyad bang ko nang po kay nga pong ginuin sana kumabatangan po biyabangkan ta kay muli pasibayo mikitikit tamo masaya at matutula ako po kaya kayo nga. Dahil punta kala salamat kaya kayo. Magandang umaga po, mga kapatid. Yung mga ebangelista natin saan kaya pumunta? No, wala po sila. Sa mga ebangelista natin wala ngayon, no po. Siguro nag-mission sila lahat, no po, kaya walang natira dito. At muna po payabot king maya payabak kekongan sablang kapatid ang pong pengari na king Aldo ngayti pasibaya po mi tipon-tipon tamo manting upayang gawan tayo po ing kikatamong katungkulan po. No ka rin ing kapag nasana ning metong at metong kikatamo makayari tangang pong obra po. Kasi atin tamo pong kanya-kanyang obra ating wanan tamo king nga pong Ginoo po. Nyapin pakikwanan tamo ng ninoy munang mayari po. Nino na yung bisang munang mayari po kaya kayo. Ala pa po. So, yan po yung mahalagang kaya katamo pong pagnasan, kaya katamo pong pangatyungeni po. At uling pong ing bagay ngayon, atyungan po kaya katamo. Anyapin po ta pong kaburian tamo, yung gawan tamo. Sabi natin ng Banal Espiritu, pagkano gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. No po. Kaya kapampangan po, kaya kapampanganan din ng Banal Espiritu, kaya katamo, puta po ng ating tamong buri, talagang putang buri kaya po, talagang gawa tamong paralan. Ne po. Jampang sakit siya. Ne po. Kalupan nanin, kaya katamo pong proyekto, ne po, uling buri tamo, mika masanting tamo pong sentro, anyapin gawan tamo po yung kaya katamong agyo, gawa tapong paralan. Ne po. So, makanyan man, buri kaya pong dakayanan ng kaya katamong tema ngeni. Nanayak sa tema tamo po. I-post yun retang kaya katamong sitas, reference. Ang batas ng pag-ibig. No po. So, kaya katamo po kapag kaya katamong katalaran, ang pag-ibig ay may batas, ne po. Atin niya po ngan gagawa, atin niya nga batasing kaya katamong lugod, yung lagas, ne po. Nakabud kagawan ming lugod, ne po. Numisan, kailangan patsegewa mi po yung lugod, kailangan at iyo po kaya tangakma, ne po. Uling, ang yapong lulugad ka nung eme tuturang kaya tang usong paralan, kalupa na ning sasabihan da rin kaya katamong kapatid. Alimbawa po, yung kaya kanganak. Kaluguran miya po, ne po. So, ang yampang
Nano nga ning burina, uling kaluguran mo, bibiyay mo nga nitang burina. Nepo. Ang giyampang ikika palang anak kayan, nepo mapaparoro nepo, uling kaluguran me. Ang giyampong masanting nga gagawa na uling kaluguran mo, bibiyay mo pa itang kayang buri, uling kaluguran me. So, yung kapag-aralan tamo po kini kapatid, malawak nepo. Yung kapag-aralan tuturo da kaya katamo, lalong-lalo na yung Biblia, kaya katamong talatayit, tuturo da po kaya katamo yung kaparalanan. Basan tayo po yung kayang referensya. Kini po king Mateo 22:37. Sabi na po, at sinabi sa kaniya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. No po. So sasabihan na po yung ebanghelyo kaya katamo, yung munang gawan tamo, kailangan luguran tayo yung Diyos. Ne po. Huling po yung adwana kaya katamo. Kailangan king mabilog tamong puso, mabilog tamong kaisipan, yung dapat tamong gawan bang kanita po ing lugod adwana ng Diyos kaya katamo makanyan tayang agawa. 38. Ito ang dakila at pangunahing utos. So ing lugod po yung mumunang kautusan utos kaya katamo, banting upayang agawa talangan, retang kaya katamong katungkulan kaya. Nepo. Kailangan tayo panggawan ing lugod. Huling pong ing lugod, yung tatakap kitang hanggang kasalanan ng tao. Po, potang makakalugod ka. 39. At ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ito po yung pekamabayat. Po. Kailangan po ito pong sasabihan mo at inaking kapag-aralan. Po. At kailangan pala, ing luguran ming kalupa mong tao. Nepo. Sabi na, mamili, luluguran mo. Alwa mo itang kekang kapamilya. Nepo. Ihang luluguran mo. Alwa mo yung kekang kayabek, yung kasalpantayanan, yang luluguran mo. Lune, sasabihan na yung Biblia kaya katamo, luguran ming kalupa mong tao. Anyapin po, ang kasaman me, nepo. May kakasundo. Anyapin po yung utos na kaya katamo ng banal. Ang po ng ebanghelyo kaya katamo. Andiyan palang numisan gagawa yung matsura kaya ka. Nepo, gagawa yung emuburi para kaya ka. Pero kailangan may kanong luguran. Iya po yung utos na ng ebanghelyo kaya katamo. Anyapin po, kapatid, yung malaga po kini, sabi ko pin, ang giyampang etaya perfect ne po yung kaya katamong pamanyapat at least numpong makagawa tamong gampilan mong porsyento datay ngaldo kaya tapong kakaditak yung agawa tayo at perfect tayo po yung bibipurina ng apong Ginoo. Anyapin po sana kaya katamo pong kasalpantayanan lalo tamo pong magtibe ne po. Uling kini po babalo tamo lalong-lalo na babalita ring banal kay katamo nung nanumpuing kay katamong masanting gawan. Nepo, lalong-lalo na pong ining panahon ini. Nepo, ulim pong talagang akakita mo po yung panahon ini aluwana. Nepo, yapin po yung bunga na ning technology kay katamo pong kapaligiran. Nepo, ita pong minangat na yung kabias na ning tao. Yapin po, numisan yung panugali na ning metong anak nga ni aluwapo. Nepo. Kalupa na mo po rin magaral keng eskwelahan na ning pangyato. Nepo uling misis ko, mestraya naman, aluwala po panugali. Uling pong yung kaya katamong gobyerno, ginawa pong batas, mo malyaring panasakitan din ng anak. Mo pwedeng barugan. Nepo. Mo pwedeng panyabyanan mga sakit. Uling ireklamo rak po, uling batas siyang genita. Na po kalupa niyang mumunang panahon, uling alay po yung batasayan, ano pong katakot din anak, ne po. Potang binolyo may anak, sagli, manahimik iya. Pero ngini po, uling balo rin karapatan da, ano no pong kasya sa buntok din anak ngini. Nyapin ng sasabihan da rin, kaya katamong
biyasa din, ilang pong sinulunging kabiyas na ng tao, nepo, technology ara, nepo, babalo da rin hanak, ngayon panawan ni kareng gadget, nepo. So, nyapin po, sasabihan na ning kaya katamong banal, kareng tuturo na pong paralan banting upayang ayagwatala po rin kaya katamong anak, nepo. Uling pong pota po maliis laking landas na ning katuliran. Hanyapin, iya po yung parati ng pagganaka kaya katamo ning balay espiritu. Hanyapin po, kaya katamong kasalpantayanan, sabi na pining kaya katamong kapatid, na atsukeni ing nepo ing hanggang burita mong aduan nepo. Pero ing Diyos kasi po nangan bibiyay misanan nepo. Potay tang kaya katamong role nepo. Kalupa na ing yato nga kapatid, potaw ing role mo keni king yato talagang kailangan ka medyo magkasakit nepo. Katambing magito na Fortuner nepo. Pota ing role tamo tricycle ya paming kaya bibigyan na ni nga pong ginune po. Anyapin atin tamong kanya-kanyang role keni. Sana ing pagkapilitan tamo ing kailangan tamo pong misasan metong lalo na po king kaya katamong kasalpantayanan. Sabi dapin din kaya katamong kapatid kaya pong kaya katamong proyekto ngeni nepo uling kaya taping sesyon na ring opisyalis nung no ka rin sabi na ning balay espiritu at yun na kayo ken nepo nako miyurong ulim pong ing kaya katamong proyekto ulim pong maka-broadcast nepo keng mabilog lalo na keng internet kagit da nepo tana po malyaring murong kanini anyapin sabi ning balay espiritu misasan metong kayo nepo ikayong opisyalis at rin kayong kapatid miyembro nepo. So nano po yung gawan tamong yan nepo. Sabi ko pin sabi na pining kapatid daday nepo ngening aldo ngay ni reta pong bisang mag-pledge nepo. Alwa mo ring opisyal kasi reta pong opisyalis automatic tila pong pikason duan minimum 10,000 nepo. Yung karelang donasyon. Mas masanting pa nung tumasya pa po 10,000 nepo. So ngeni pong aldo ngay ni sabi ko pin mag-meeting la sana rin kaya katamong opisyalis mo na yung leweng ko lala. Gulang no naman po rin opisyalis, nepo. Naman kompleto. Dapat maghanap ya pong yung pamitipon nung no ka rin. Mag-suggest ko pong mag-create mo pong committee, nepo. Committee on Finance and Budget. Reni pong keng committee nga rin, ila po rin mag-obra nung makanano tayo pong agawang mayan yung kaya katamong proyekto, nepo. Adwala pong committee rin kaya katamong create Committee on Project Construction, ang po pong Committee on Finance and Budget. Nepo, nung no ko rin, ila po rin committee nga rin, ila po rin mag-obra, banting upayang ila pong mag-focus na makanano po yung masanting gawan, nepo, bang yung katamong proyekto agawa tayo po, paya pong lunto, ating kaya sanyapin, sana po itamo pong miyembro kasi po, ating mas matigagiwan kareng miyembro kaysa kareng manungkulan nepo. Pota mas maigit pa po kanita abi na ning miyembro ulim pong atin yang kagiwan nepo. So sana po mag-isan metong tamo kaya katamong proyekto ulim pong atsutanaken talagang pakikawanan tayo yan ulim pong may ngari mo keng lilipat kayong dagat at yun nakapukit ang kalibugtan nakapwedeng magbahalik nepo. So sana po itamongan misasan metong tamo panting upayang inganggang kapag nasan tamo kilalong-lalo na po ing panyulong akwa tayong dakal pasibaya po maya pa oras at dakal pong salamat. Hello. Magandang umaga po. Marami na po yung ating natalakay sa umagang ito. At malapit na po yung oras natin. At yung pong ating offering po sa umagang ito ay 5,035. Yung una pong basket, yung pangalawa
2,605 po. Yung pong dalawang ito, yung pangalawang basket po, dahil po yung ating mga kamiyembro po sa ating pananampalataya ay nagkaroon pong mga anak na na-combine po. Dalawa pong pamilya to, kay Brother Mike at saka kay Brother Mario po, na na-combine po ang kanilang mga anak. So kahit na uli na po yung ating tulong, ngayon lang po yung ating pagsamba at iparating pa rin po natin sa kanila yung kaya nating maitulong galing po sa ating pananampalataya. So narinig po natin yung ating mga talakayan kanina po, no? Nagtanong po ang banal na Espiritu, naukol po dun sa ating programa. So tumayo po yung mga ilan at yung ilan po ay hindi po. So ibig sabihin, kahit na hindi po tayo tumayo, may plano po tayo. Pero naiiya lang po silang tumayo, baka naiiya po nilang sabihin kung magkano yung kanilang kayang iabot dun po sa ating proyekto. Pero lahat po tayo nagpaplano. Lahat po ng miyembro ng ating pananampalataya, kahit po malit na bata lang, nagpaplano rin na magawa po yung ating pinaplanong proyekto dito po sa ating sentro. Dahil po tinatanong ko lang po yung aking pinakabunsong anak, yung pong anak kong bunso. Sabi ko nung pong andog po natin dito, siya po ay nag-ipon ng pera doon po sa kanyang piggy bank. Bata lang po yun, 6 years old pa lang po. Sabi ko, kunin ko na yung pera mo dito, gagamitin ko. Ang sabi po ng bata, wag mong kunin yan, kay Lord yan. King Diyos yan, nga na po, King Ginawa po. May kukuhanan yan, nga na kinyang ginawa na. So, biring sabihan po, kagaya po nun, bata lang po yon. Higit naman po tayong katandaan siguro, no? Alam po natin yung ating pinag-uusapan na ating pong nagiging programa po ng ating pananampalataya. So, kahit hindi po tayo umihimik o kumikibo, may plano po, umahandar po yung ating kaisipan na kung paano po tayo makakatulong dun po sa ating plano. So, ibig sabihin, panahon na po ang ating plano po at ang ating pag-iipon ay kailangan na rin po nating ipakita kung saan po yung kaya ho natin. Ibig sabihin, nagtatanong po ang banal na Espiritu sa atin na pinapatayo po tayo upang tayo nga po ay magdesisyon sa ating sarili. Kung ang kaya ho natin, 1,000, 1,000 ang ating ibigay. So, ibig sabihin po, panahon na para likumin na po natin o ipunin na po natin yung ating mga gagamitin. Dahil po palapit na po yung ating programa upang ho makita ho natin kung paano kalaki na ang ating mga naipon. So, ibig sabihin, nag-declare po yung ating tresurera. Ang hipon po natin dito sa sentro, kasama na po yung binibigay na po na tulong ng ating mga opisyales, higit na 600,000 po yung ating nakabangkong pera ngayon. So, ibig sabihin, continuous pa rin. Kulang pa rin po yung ating pera. Ibig sabihin po, kung tayo po ay may kaya, kahit po miyembro lang po tayo, halimbawa ako miyembro, kaya ko pong magbigay na 10,000, pwede ko pong ibigay yon. Hindi po yung ginagawa ho natin, kaugalihan po kasi ng ating, kaugalihan po tayo, kaugalihan po ng tao ganito po. Kung kailan po natin binuksan ang trabaho natin, dun muna natin ipapasok yung ating mga donasyon. Mas maganda at mainam po kung i-advance ho natin ito para ma-estimate naman po ng ating mga namumuno o mga ating pong committee. Kung ang kaya lang ho natin 2M, yung paggagawa ho natin alagang 2M lang. So nakikita po nila yung figure. So ina-update din po ng ating mga committee kung paano na po kalaki yung ating pondo. At yung pong mga kapatid nating nagpi-pledge na andang tumulong po, nakaanda na rin po sila. Pero
yung pong kanilang tulong, inaasahan po natin yon na talagang sugrado po yon. Marami po yung ating mga kapatid sigurong miyembro po ng sentro o kahit hindi man po miyembro, kung minsan po kahit hindi po sila miyembro ng ating sentro, nakita po yung programa ho natin, kung minsan tumutulong din po sila. Sana po mga kapatid, yung pong ating napagkasunduan nga, kung hindi ho natin na makayang maibigay na minsanan po yun, pwede ho nating ibigay na pakonti-konti dahil po ang ating programa ay palapit na. 2019 na po ngayon, so more than 3 years na po yung ating napag-usapan. So kailangan na rin po nating makita kung gaano na nga kalaki yung ating pondo para malaman ho natin kung hanggang saan yung kaya ho natin. So ibig sabihin po, wag na ho nating intayin na mabuksan pa yung ating programa na ibigay na natin po. Kung mayroon po tayo, magbigay na ho tayo. Yun po ang mahinam na ating gawin. Kung mayroon po tayong 10 piso, ibigay na po natin dito para makarami po. Mabilang na po doon sa ating nalilikom. So ibig sabihin po mga kapatid, tayo po ay magtutulungan dito. Tayo po, kahit na po yung pinakamaliit na sentimo na ating ihahandog dito ay malaking bagay na po. Mas malaki pong, kaya po yun ang ating dapat gawin. Huwag na ho nating intayin na mabuksan muna po yung ating programa. Doon po tayo magbibigay. Mas maganda po kung mahaga po tayong magbigay. Yung pong nandito, wag ho kayong magbigay na sobra naman na hindi naman pala kagustuhan nito. Kumokontra naman po ito. Kaya nga po, ang pag-ibig, talakay po tayo doon. Yung pag-ibig nga po, may limit din Pag sobra yung pag-ibig, ano pong mangyayari? Mayroon pong magiging problema. Magiging selfish ka po nun. So, ang pag-ibig po ay dapat ay nasa tama. Nasa tama po. Kaya po yun ang ating gagawin po tayong mga mag-aaral na kagaya po ng binigay na alimbawa sa atin ng ating kapatid, lalo na po yung ating mga anak ngayon. Tayo po lahat ay may pamilya na. Yung iba po, mga may pamilya na po, may anak na rin. Nararanasan po natin, totoo po yung sinasabi ng ating kapatid. So ngayon po, ang batas po, nag-aahin po ng batas yung ating mga sa Kamara, sa Kongreso, na ibaba po yung pataw na parusa doon po sa mga kabataan ho natin. Dahil po ang ating kabataan ngayon, sila po ang kanilang ginagamit doon po sa illegal na transaksyon. So yung pong mga bata ng puslit, kung minsan yun po ang kanilang mga ginagamit. So yung pong ating gobyerno, nag-ahin po ng mga panukala na ibaba po yung sentensya na hukol po dun sa mga gumagawa ng hindi mabuti. Dati po, 15 years old po yata. Ngayon, ibinababa po ng 12 years old po, yung pasado po dun sa Kamara. So, second reading po sa Senado niyan. So, nagbabago po. Nagkakaroon po ng changes dahil po nakikita po nila na yung nahahapektuan po dito yung mga bata. Dahil po sa kanilang murang edad, nakakagawa na po sila ng hindi mabuti. So mapalad pa rin ho tayo, siguro po, tsak po sa ating mga kabataan na nandito po ngayon. Ibig sabihin, sila po ay nag-aaral, sila po ay nakakakinig, naririnig nila ang salita ng Diyos. So mayroon po silang takot. Kahit na paminsan-minsan, hindi po naman puro, paminsan-minsan lang naman po, na kung minsan po ay mayroon din silang katigasan ng ulo. Pero dahil po mayroon na po silang naririnig na kabutihan, kung minsan po napapagsabihan na rin po natin, sumusunod na rin po sa kagustuhan ng kanilang mga magulang. Hindi naman po masyadong malala o grabe, no? So, mapalad pa rin ho tayo. Kaya sana po, mga kabataan, ay pagpatuloy po ninyo
ang inyong pakikinig sa salita po ng Diyos dahil ito po ay makakabuti po sa atin. Kaya mga anak, kung napapagsabihan po namin kayo, kung halimbawa po yung mga anak ko, kung minsan napapagsabihan ko po sila dahil po kung mayroon pong mali. Hindi ko po pagsasabihan yung mga bata kung tama po yung kanilang ginagawa. Kaya po mahal po natin yung ating mga anak. Walang magulang na ang kanilang mga anak ay matunton doon sa masama. Wala pong magulang na ganon. Kaya mga minamahal kong mga kabataan, sana po ay patuloy po tayong makikinig sa ating mga magulang. Sabi po, pag pinapalo po natin yung ating mga anak, ito po ay ating iniibig. Kung pinagsasabihan po natin sila ng mabuti, ito po ay inihibig po natin. Pero pag inaayahan po natin na gumawa ng masama ito na dahil ang sabi po ng mga bata ngayon, lagi mo kong pinapalo, lagi mo kong pinapagalitan. Pag-ibig ba yan? Ha? Yun po ang tanong ng mga kabataan. Pero hindi po magagalit ang magulang kung tama po ang iyong ginagawa. Ito po, sabi na po ng Biblia, pagpaluin po natin, pagsabihan po natin yung ating, kung iniibig po natin yung ating mga anak. Pagsabihan po natin sila ng mabuti para sa kanilang ikabubuti. So God bless you all po. At next Sunday po niyan, piyesta po sa Bicol. Mayroon po tayong pagsamba. Mamaya po, sabihin po nila, magtatanong, may samba po, pagsamba sa sentro. So, kahit po may piyesta, kahit po anong okasyon, yung pong pagpupulong po natin ay tuloy pa rin. Dahil po ilan-ilan lang naman po yung mga kapatid natin. Mas maganda po, bago piyesta, simba muna tayong lahat. So, God bless you all po sa inyong lahat at hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po.
talakad tampo. Banala maestrong ke kaming Ginoo. Pasibay po ngening pinanditay ti alala pong pupus ringke keng kapurian ang pong kapasalamatan keka. Pablasang Diyos ko ding balang metong ke kami makanyan mo pa pong peparam ingke keng malating biyem pong sikanan. Ginoo king nano po nga blasmi karing dapat mong mangayap ke kami. Nune po yung puyandakat samban king kekang pangi espiritu ang puan king katutuan. Igpangyan ning kapinanditan na iti pasalamat kami. Ikami pong sablang anak mo, tinipon mo kami nung nukari ning lugar kekang pepanwanan. Bang Diyos ko, makanyan mo pong ipatipa ing kekang pengakong espiritu amalyaring tinubod mo ke kami ngeniking pilulubugtan. Dakal pong salamat karing amano ang pong salita apamagaral apig kalubmo ke kami. Layon sargong dening ke kaming dindam ngening kapinanditan na iti Diyos ko yung mikintala karing dulang daring ke keng puso at maging king ke kaming kaisipan. Ginoy la sargong magsilbing guyabnan mi king ke keng pamaglakad Ginoo. At makanyan mo kengan sargong igpa patnubayan karing kekeng pamanggalo lalong may git karing kekeng banala katungkulan. Diyos ko tulutan mo sargong ikeng sablang anak mo, ing makanyan mo kepong dinan tetagan ng pong kapibabatan king kekeng pamanggawa. Igpapaintulot mo sargong yaning kapinanditan na iti, king uli na po ning kekang banalasaw, ipanaligming sabla keka. Ngening pinanditay ti Diyos ko dadalumya ing metong ing mabilog ay iglesia makahukul king kekeng proyekto. Diyos ko nung ikapuing magkalubampong matnube kay kami. Mayan pong magawaing antikaniting bage king ulida puring kekeng pamisasan metong bukluran mula ring kekeng puso, buklaran mula ring kekeng pamisip. Ketang metong at mabilog at karampatan karing kekeng maging desisyon karing aldoming bukas. Diyos ko, ikengan sablang anak mo, igpa, panwanan mo sargo yung balang gelawan daring kekeng palad, dinan mo sargong bunga, ampong nabang ginong Diyos, bang magsilbing Diyos ko, ike pumalyaring manyang kanan, king ke kaming pamanupad karing kekeng banala katungkulan. Pasalamat kami ginong Diyos nganing pinanditay ti. Ang gana sargo karing darating mingaldo ampong panahon, ingatan mo laring balang metong ke kami. Magparati sargoing ke kaming sikanan, lalong maigit din ke kaming pengari ginong Diyos. Pakisabi mila pong mayap keka, Diyos ko, ing makanyan mo pa pong param ke kaming makabangal doon pong panahon. Igpatulami po, king datang po ing 50 banwaya ing kekeng kasalpantayanan o ing kekeng kakarinan na iti kayabe mila pa pong gagalo magpasalamat. At ang timurin, matwa ang pong bayo karing gamit ginong Diyos. Patnubayan mula king aldo ang pong bengi, makanyan mula naman pong pagkalubanan sikanan. Diyos ko ilapuring kekeng awad ngeni king pinanditay ti, nung makananong magsikubli kami po karing kekeng sarasariling tuknangan, kagumi po yung kekang upaya ang pong lugod ang pong kaligtasan kaya kaming anak mo. Dakal pong salamat, ing banal mong sao pong patnube yang aligan mi king aldo ang pong bengi, king lagyo ng Yesus sa tao Nazaret, iya nasa pumaya paabak po kaya kongan.